Hawakan mo ang kamay ko nang napakahigpit. Pakinggan mo ang tinig ko. Di mo ba pansin na ikaw at ako? Tayo'y pinagtagpo. Ikaw at ako. Di na muling magkakalayo. Sa tuwing kasama kita, wala nang kulang pa. Mahal na mahal kang talaga. Tayo ay iisa, ikaw at ako. Hi ma'am, good afternoon. Di ako pala ni ma'am. Hi ma'am, good afternoon. Pwede mo sunod ma'am? Nasyak ka ma'am. Later Pwede mo sunod later ma'am, may balani mo ma'am. Again, good afternoon. We are from Everything Surprise. So, naay usa ka tawo sa imuha ma'am na gusto pa hatagan og special surprise para sa imuha ma'am. So, I know na-shock jud ka ma'am, natingala ka ma'am no. Na-shock jud ka. Tadhana, ikaw ang aking bituin, ikaw at ako. Na-shock jud ka. Unsa ni event mo ma'am na din sa celebration mo? Wow. So, try to imagine ma'am na jud kay special day para na sa imuha kami ma'am. So, later may balani mo ma'am kung kinsa ang special person ani naghatag sa imuha ma'am. Ma'am, flowers for you ma'am. The housemate is the special person na naghatag sa imuha. So, naapod tayo, naapod yung pa-chocolate si special someone. Alam na, gitna niya. Next ma'am, dito siya naman napatay. Cake. Okay na lang ma'am, may banal na dito ma'am. So ma'am, aside sa flowers, sa chocolate, and sa cake, napay baby bear, si special someone mo. So, I hope ma'am maka ng baby bear na Sibugay sa iyahang even though nga wala siya sa imuhang giliran, na at least ka ng baby bear as if nga na lang siya sa imuhang giliran. So, hindi ko dyan ma'am, ibang alam siya din yung ma'am. Except sa regalo ma'am sa baby bear, sa chocolate, sa flowers, at sa cake, napag-jud na stage siya ma'am para sa imuha. So, pwede ako pasahod ma'am. Hindi ko na okay na kayo ma'am. Ayaw ko kulba. Ikaw at ako. Di na muli Daisy Joy, Gallentes, Sajonia. Address, Purukuan, Barangay, Balungisan, Payao, Zamboanga, Sibugay. To my beloved Lovey, kumusta love? Huwag ka na magpapalipas ng gutom ha. Don't worry about me. I'm always okay at inaalagaan ko ang sarili ko para lang hindi ka mag-worried.
Walang mga salitang makapagsasabi kung gaano kita kamahal at sobra na kitang namimiss. Maliban sa Diyos at sa pamilya ko, ikaw lang ang babaeng mahal ko. Siyempre, ang Diyos ang sentro ng ating relasyon. Inaasahan ko na hindi mo mababago ang aking pag-ibig. Dahil kahit anumang mangyari ngayon o bukas, ang pagmamahal ko sa iyo ay hindi mawawala. Mag-iingat ka palagi at kung may problema ka, palaging naririto ako upang makinig, magpayo at gabayan ka. My love, just always remember that all girls out there is nothing compared to you. My love, my only one, my life, my strength, my everything, my all, my world. I love you and that will never change. Sa iyong Panginoon, from Eldo Lamban Dagasdas, address Taiwan. So ma'am, we are happy. Grabe, nakita din ako ma'am ang inyong sweetness, ang eagerness niyo sa love niyo. Ma'am, mga ikumpuan sa inyo ma'am. Unsa yung kastorya niyo ma'am about sa message niyo ma'am sa surprise? Takaroon na, wala dyan ka kabalo ma'am. Medyo expect kami. Masabi kasi hindi para sa iyang ma'am. Latin yung tayo. Isag ko. Wala dyan expect kay... Wala ka na. Kasi first man sa'yo na mo tumiyagin na ako kakuan ka na yung tingani. So, sa may wish ni mo ma'am para sa inyong relasyon? Yung ta, pili nung ta siya kuan mo Wow, sana all. Thank you dyan kayo. Oh, thank you dyan kayo ma'am. So, ma'am, pwede, i-glow na tanong ka din ang kuan ma'am, please ma'am, para wish mo para kay sir. Okay, ma'am. So, ano natin cake, ma'am. So, basta may ikaw-wish ni mo para kay Sir Eldo ma'am yan nasa Taiwan, ma'am. So, wish ni mo para sa iya, ha? Ngayon pandawas o unta. Magkaan ba? Padayon ba dyan mihan sa hantod? Ikaw at ako, tayo'y pinatagpo. Ikaw at ako, di na muling magkakalayo. Sa tuwing kasama kita, wala nang kulang pa. Mahal na mahal kang talaga. Tayo ay iisa, ikaw at ako. Tayo'y pinagtagpo. Ikaw at ako, di na muling magkakalayo.